Hello guys! Welcome to my kitchen. Basta i-carry ko siya. Carry. Hello guys! Welcome to my kitchen. And kagagaling ko lang sa market. Nag-market ako ng pang-dinner namin. And ang i-prepare ko ngayon na dinner is itong lamb na parang ano to sa may ribs ng lamb. Lagyan ko siya ng curry powder. Basta i-carry ko siya. Carry. Ang hirap mag-pronounce. And yan. Itong bagu beans with pork and some kind of a tofu na hindi ko alam dried ba yan or iwan ko. Hindi iba yung dried tofu eh. And lagyan ko yan, i-stir fry ko yan siya with chili kasi yun yung gusto nila. And the other one, yung inihanda ko ay ayan, steamed egg. Hindi pa siya pinakuluan kasi wala pa, mamaya pa kung magkano. Bali, hinanda ko lang siya dyan sa kawali. Tatakpan siya. Then mamaya, iluluto na siya mamaya. 3:5. Tatlong egg, 3 eggs, and 4 eggs put ang sukat sa water. Sa steamed egg. Ayan. Ito yung itsura ng century egg. Gagawin natin, cut natin siya. Ay, nagsak. Century egg. And ibuhos natin yung mixture ng loob na may water.